Snow White. Ayaw niya daw bumaba. Nag-aamoy-amoy pa daw siya eh. Saman! Ayan! Tuwa-tuwa sa tayo niya! Hello Pack members! Welcome back to Husky Pack TV! For today's video, excited na excited among personality, lalo na siya. Oh. Kasi today ay may kukuhanin tayo na magiging bagong part ng ating family or ng ating pack. Ayan, so kulay red siya. Yun na lang yung hint. Pero feel ko alam nyo na. Alam nyo na, nakita nyo na sa thumbnail. Tapos may kasama tayo ngayong puting-puti kasi red yung kukunin natin. Nagsama tayo ng white. Nag-wiwi pa siya para di siya mapawiwi sa sasakyan. Kasama daw siya. Kukuha pa akong pabango, papabunguhan ko muna yan. Pero nag-shed din siya, guys. Tapos na siyang mag-shed. Tingnan nyo, ano na yung balahibo niya, makonti na. Yung pinabanguhan. Tama na daw, tama na daw. Ayaw nila. Natatakot sila sa pa-spray. Sama ikaw? Sama ikaw? Iano mo, isasara mo pagpasok ng sir. Naliliyo ka to. Hindi siya naliliyo pala sa sasakyan, guys. Kaya tamang-tamang isama. Wow! Ay, excited na excited siya. Pasaan ka sa white? Saan ang punta mo? Maglalayas ka ngayon. Ha, hindi pa tumutubo yung ano niya sa paa. Yung pinaglagayan ng dextrose. Oh. Magpatali na. Hindi niya alam eh. Hindi niya alam yung leash. Dali na! Nagkukurit pa. Adyan na daw talian. Guys, so, nagpapatali talaga siya. Nakastock lang siya. Oh, ba eh! Ito na. Pasok ka na dito. Pag gusto dumaan. Pasok mo sa sasakyan. Ang prinsesa. Naku po, ang magkakalat ng balahibo. Up! Hindi pa nga siya maka-up. Oh! Let's go. Tingnan natin. Silipin natin. Bulaga! Nag-aantay siya. Nag-aantay. Yung ganda ng Snow White namin. Parang anghel. Shining, shimmering siya sa ilaw. Let's go! Oh, hindi siya ang driver ngayon. Si Kuya ang kasama. Passenger lang tayo. Passenger siya. Kasama si Snowball at si Sawa. Ang bait niya, guys. Oh, nakaupo lang siya dyan. Oh, halatang di tayo mahirapan. Sanay din kasi siya lagi sa biyahe kasi nung maliit pa siya. Araw-araw siya pumupunta sa vet nung nagkasakit siya. So yan, sanay na siya. Layo. Diba? Guys, andito na tayo sa Toyota. Oh, ano, akala nyo pack member ha? Akala nyo doggy-doggy. Ayan si So White. So White, dito na tayo. Enjoy na enjoy siya panonood kanina pa. Dito tayo. Bakit sa Toyota? Kunwari hindi nyo alam. Kunwari hindi nakita sa thumbnail. Sinamahan nga pala tayo guys. Sina si Raymond. Ayan sila nasa harap. Meron dito excited na excited na. Mas excited ang kuya mo. Excited din tayo. Kuya River. Uy, ang aga magsigisingan. Pati ako ginigising ng maaga. Tingin-tingin si So White. Tingin siya eh. Titingnan mo yung bago nating car. Excited na ikaw? Sakay tayo doon? Nakikita na doon niyo po. Nakikita mo na? Tingnan niyo yung balahibo ng ano. Let's go, Saya! Hawak mo siya, ha? May dala akong electric fan, guys, para kay Snow White. Dalawa yan. Dalawa yung gantong dala ko. Go! Mainit ang sahig! Takbo na agad doon, Sir Mier! Oh, go! Ang saya naman ni Saya. Nakalayas. Ang damit. Papasok si Saya sa Toyota. Pwede kaya? Sige, dito muna tayo sa labas. Kasi baka bawal ang pets. Sa loob. Saya! Saya! Ano ba? Hindi siya magkaintindi ako saan siya pupunta. Baka iiyan. Sir, madali muna doon. Nandiyan siya sa loob. Awal nga. Dito na kami guys, naiwan si Snow White sa labas kasi wala siyang diaper na suot. So nasa sasakyan muna sila. Here na siya. Hi guys, ayan, so nakatapos na kami ng halos isang oras na pirmahan. Hindi, so madami talaga kami pinirmahan. Ayan.
And si Ma'am Christy, hello po Ma'am Christy. Tinakluban nila yung sasakyan, nilagyan nila ng ribbon. Hindi pa natin nakita. Hindi pa namin nakikita. Nagtatanong ako guys, nagtatanong ako kung anong kulay. Ayaw nila sabihin sa akin. Pwede, may vlog din guys sa YouTube channel nila Ma'am Christine, doon yung panoorin. Sila yung nag-ayos, nagtakip, naglagay ng ribbon, doon yung nalang panoorin. So, hindi pa namin nakikita, kaya first reaction talaga yung makikita nyo, lalo. At saka sila din yung tumulong sa atin para tayo makakuha. Yes, kasi Dati na tayo nag-a-apply dito. 2 years. Parang 3 years na kami nag-a-apply. Wala, hindi kami makakuha. Nung tinulungan kami, nakakuha talaga tayo. So, etong car na to para talaga sa pack members kasi si Sonic, yung expander natin, ay akin talaga siya. Yes. Ito First naman, time na magkakaroon ng pack members ng kanilang yes. So, ito yung para sa pack members talaga siya, di ba? Siya lang yung pack members, naka-pick up. Excited na siya. Guys, let's go. Pumuntahan na natin. Si Snow White galing siya sa loob ng sasakyan. Galing siya sa loob ng sasakyan habang pumirma. Tayo ng pumirma. Ayan na si Saya. Saya, excited. Puntahan niya doon. Oh. Excited na si Snow White. Teka, kulay ng tali niya yan eh. Ay, may takip. Parang yan yon, may takip. Hindi pa namin yung nakikita. Nakita niyo na, pinuntahan niyo na agad. Pinuntahan niyo na. Ay, may takip. Ay, may takip. May takip. Wala pa, wala pa. Parang ang taas ah. Ang taas ah, ang taas. Si Snow White. Go ka kay Mami, go ka kay Mami. Tanggalin daw yung balot. Ay, kita ko na kulay. Kita ko na, hindi niya kita. Hindi siya tumagilid. Sa gilid daw kita. Excited pala. Saya, hindi ka magkaintindihan Snow White ah. Oo nga eh. Snow White. Hindi ka amuyin niya kung ano-ano nga amuyin. Gusto na lang guys makita ni Ma'am Tere at ni Ate sa yung talagang kulay ng emotional red ng Toyota Corolla. Yan. Bago lang, tingnan niyo. Ano bang gusto niyo kami magtatanggal? Kami na? Sige. Kulay. Pintahin mo muna kulay, no? Pintahin daw kulay. Yan! Ah! Sumisilip! Buti lang naman kung L. Uy! Ang ganda! Ayan na nga. Ang taray ng ilaw. Sara natin, ha? Ibon! Wow! Angas! Wow! So, White, excited ka na agad, ha? Uy, ang gulong, ang angas. Sexy red. Oh. Sige, sige, ikutan mo. So, White, akit ka na sa likod? Gasgasan mo agad, ha? Wow, hindi. Wow! Oh, ang loob, ang loob. Wow. Angas. Thank you. Ang ganda. Wow! Uy! Ayaw magdadrive, boy! Ay, pag-iba. Ano pangalan ng sakyan mo? Hello. McQueen. McQueen! Sinasabi kanina, magot. Alam yung uod. Ito, pagpunta ko doon. May-demo. Wow! Hindi ba po? Boss Raymond ako magde-demo. Tapos Opo. kabisado niya yan. Ayan, i-demo daw ni Sir Raymond. Mataas yan. Sa kabila ka, friend. Mataas yan. O go. Kailangan alam mo yung mga ano dyan, magdadrive mo na yung pauwi. Oh! Alam mo ako makita. Naipod, naipod. Pausan na agad siya. Wala Ganito, Ma'am Tere. Ilapit niya muna yung atis kaya. Same pa rin ang upuan. Okay na? May sticker pa. Lagay ko lang dito lang to sa... Nagsaka yan, nagsaka yan. Uy, baka naman umabante yan, ha? Ang gagamitin niyo, wag kayong gagamit ng kaliwa sa pagpreno kasi baka malito lalo kayo. Ayan. Wag kayong gagamit ng ng kaliwa So start na tayo. Yan, pi-press niyo muna yung preno, tapos start na. Push. Ayan. Isang ganun lang, ma'am. Kahit isang pindot lang na ganon. Okay. So, ayan na. Hintayin nyo muna. Naka-park kayo.
Tapos naka-handbrake. Yan. Naka-handbrake. Tapos siyempre, ito may sounds. Ito ma'am yung Tanggalin mo radyo. Yan. Pahina. Yan. May control ka sa radyo. Yan. Pinatay muna ano. Pinatay muna yung sounds. Tapos, siyempre guys, bubuhayin muna natin ang aircon. So ma'am, itong aircon, siyempre pag start nyo, ito kaagad ang pipindutin nyo yung auto. Pindutin nyo. Yan. So, pagka itong AC nakadilaw, same pa rin ang inyong sasakyan. Siyempre pag naka-AC yan, may aircon na yan. Tapos yung naka-low siya, yan. Pagka gusto nyo makita yung, ito, dito, ito. Yan. Naka-18, so sobrang lakas. So lakas di, ito ma'am, ito. Ibig sabihin, yan yung pan. Ito mga to. So pwede nyo hinaan yan. Yan ang pagpapahina ng pan. Yung para naman hindi masyado malamig, itong iikot nyo. Yan. Tapos, pagtataasan ng pan, ito lang. Halimbawa, ito kasi, may ano rin, dual. Dual. Ibig sabihin, kung gusto nyo ang lamig dyan ay 18, tapos dito ay 20, ilalagay nyo sa dual. Gusto ko dito, halimbawa, naka 20.5 kayo dyan, or 20 kayo dito ng lamig. Yan, hati. So dito yung passenger, gusto ko halimbawa ako ay 20 plus. Ayan, 21 ako. 20 sa inyo. Okay. Para mangyari yon, para maging possible yon ma'am, pipindutin yung dual na to. Pag nakailaw yan, ibig sabihin, separate kayo ng aircon. So pagka tinanggal ko yung dual, magiging ito yung masusunod. Ito niya, pipindutin ko ma'am ito. Ayan. Pareho na siya. Parehong 20 dito, passenger at saka driver. Opo, pagka hindi ito nakailaw. Pagka gusto nyo nalalamig yung passenger nyo, ganyan nyo lang. Ano to, kape? Ayan, yan, yun dito ate sa may gilid. Apo. Yan, pag may tubig kayo na hindi pa malamig, pag umalis kayo, dito nyo lalagay. Sabi ng kaya Yan dyan. pala. Sabi ko Drinks kape. holder. Ano, may kape? Yan. Oh. Diba? Hindi ka na mahirapan mag-ano. Ano, pag gusto nyo patay ng aircon, ma'am, same pa rin ito. Yan, patay yan. Patay. Pag o-on nyo lang, yan. Sa likod po yan? Dito, sa harap na yan. Okay. Yan. Yung sa likod, kung ano yung nasa harap yun na yun. Ayan. Yung mirror, pagka tinutukan kayo sa likod ng malakas na ilaw, mag-automatic siya. Mag-a-adjust na siya. Mag-a-adjust. Mag-a-adjust yan. Si Sayan nakikitig din. Gusto nga niya sumakay eh. Sa likod. Sa likod. Di siya pwede sa loob eh. Hindi pa naka-leather. Habang tuturuan sila dyan, tara magbukas dito sa likod. Pwede nga magbukas. Paano kaya magbukas dito? Paano magbukas? Basta lang ginaganto? Nakakatakot. Uy! Akyat ka doon? Ha? Akyat mo nga siya, dali. Di alam ka kanya, mami. Carry niya yan. Oh. Wow! Oh, sige, diretso doon, Snow White. Yung! Okay, bitaw mo lang. Ha? Wow! May mga ribbon. Sa White, dyan lang! Dyan ka lang sa White. Sit na, sit. Uy, sala naman ni Snow White. Pero hindi sila dyan papasakayin guys pag may mga lakad kasi kawawa naman mainit. Sa loob rin sila. Tapos dadalhin natin if ever siguro expander na lang. Sige, baba mo na. Baba na sa White, dali ka na. Ayaw niya daw? Ayaw niya daw bumaba. Nag-aamoy-amoy pa daw siya eh. Uy, sala naman ni Snow White. Halika na. Yun, nagpababa na nga. Okay guys, so mauuwi na natin si McQueen. Ang tagal inisip ng pangalan. So mauuwi na natin siya, pero gusto muna namin mag-thank you kay Sir Felix. So si Sir Felix kasi yung nag-ano sa amin. Hello po Sir Felix. Hi. Nagpapasalamat kami kay Sir Felix dahil Yes. naging makatotohanan na talaga matagal na kami gusto kumuha. Finally. Napakagaling ni Sir Felix. Yung may mga gustong siyempre na hindi talaga mapagkalooban ng sasakyan, mag-chat lang kayo kay Sir Felix. Lalagay namin yung contact details ni Sir. Salamat po. Si Sir Felix na bahalang mag-guide sa inyo, napakagaling. Yes.
Tingnan nyo kami. 2 years mahigit nang kumukuha, hindi makakuha. Eh ngayon, ang bilis. Ang bilis namin nakakuha. Dahil kay Sir Felix. Yes, konting hintay lang. Hintay lang sa kulay. Ano talaga, napaka-smooth ng transaction namin. Yun, salamat Update lagi po. si Sir Felix. Yes. Wala kami naging problema. Highly recommended. Yes. Highly recommended talaga. Ayun. Thank you, Sir Felix. Thank you po. Yeah! Nailabas na, B. Bawal magbukas ng bintana, ha? Bawal magbukas, ha? Kami lang dito, guys. Ayun si Snow White andun sa loob. Hindi kami maglalagay sa likod ng aso. Mainitan kasi. So, andun siya sa kabilang sasakyan na kay Sonic. Tapos, basta pag magdadala kami ng dogs, hindi ito talaga mismo yung dadalhin. Pero sa Husky Pack talaga tong sasakyan na to. Kasi nga, si Mama yung owner. Kasi nga yung expander sa akin yun. Ayaw lang kasi talaga namin maglagay ng dog sa likod. Kung kailangan mo ito yung gamitin, dito kami sa loob maglalagay ng dog, hindi sa likod. Ayan na. Moment of truth. Lalabas na sa highway. Ang lapad-lapad na. Nanguna ka pa kina Sir Raymond. Pasan kaya tayo? Oh, Dito sa ano, magpapagas. papagas. Okay. Unang gagawin natin lagi Trip guys, gas. information. Yes, may gas. Uy, baka sobra ka na dyan. Malabak pa dito. Dito ka talaga. Uy, dahan-dahan ha. Dahan-dahan. Teka lang, kakalakakanan daw yata yun, no? Kaliwa. 3 minutes drive. Ewan. Let's go. Gas muna tayo. Doon sa dulo lagi. Doon lagi sa dulo ang pasukan. Dito lagi exit. Hindi niya alam ko. Diesel ha. Diesel. Diesel. Uy, unang gas. Punuin mo naman siya. Aba. Ang angas niyan. Hindi mo yung pinano. Lamig naman. Pwede kang... Paano ba to? Diesel. Tabi daw. Asa ng bukasan yan ng gas. Alam mo na? Oo. Uy. Park. Handbrake. Yun. And for the gas. Oh, bawal sa... Ayan. Full tank. Diesel. Diesel. Yung diesel. Guys, kumain kami sa Shakey's. Nakakuha ng... Kaya mo siya kumuha. Kuha mo, dali. Oh, from! Pakita mo sa mga. Pakita mo sa mga. Hindi ka namin siya. Hindi ka namin siya. Dalawa ka naglag. Halika, dali. Halika. Dalawa pa yan. Dalawa na sa loob. Dali. Bibigyan mo pa si Snow White. Tata, kukuha pa tayo. Tata. Tata. Kukuha pa tayo. Pindot. Yan, Ang dala na yan. Oh, di ba? Yan ba? Ano siya? Mamaya ha. Mamaya. Pindot. Pindot na. Pindot. Pindot. Nakasama. Oh, yun na. Red. Ayan. Hindi kasi. Pakita mo yan ah. Hindi yan. Ako. Yung pink. Sige, yung pink. Ang dala na yan. Kuhanin na natin yung pink. Yan, makuha na yan. Dala na yan. Please. Yes. Uy! Dalawa yan, kay Saya yung pink. Tingnan nyo guys yung nakuha namin, oh. Ilan yan? Meron pa doon? Oh, may pasalubong tayo kay Snow White. Oh, ako nakuha nito. Guys, naadik na kami. Maglalaro kami na maglalaro ulit. Uy, paano to? Ayan, oh. Oh, ang dami niyan. Ako nung Sa tiyan dapat eh. Blue, please, yung madami. Dala na. Dalang-dala. Ay! Binitawhan na. Ayaw mo na ngayon magpakuha kanina. Kuha lahat. Yan, dala. Hindi, Dala. bibitaw mo. Yo!
Nako, ha? Dolphin. Yeah, dala. Dolphin, dala. Ay, Ay, ang dami eh, ang dami. Huwag mo na ibuin to, pindutin mo na lang. Yan. Oh, tingnan mo. Wow. Pag pinipindot mo lang, pinipindutin mo lang eh. Ano ka, Sai? Congrats, Sai! Congrats! Oh, congrats, Sai! Dala. Kaya po yan. Yan. Kaya yan, kaya yan! Dala na. Oh, kala ko dalawa pa. Panalo tayo! Panalo! Panalo tayo! Panalo! Panalo! Oh. Lugi na ako! Lugi na ako! Grabe ka dami! Dito lang siya maganda dalo. Ang dami. Ano ba? Ano gagawin? Nahawakan? Oh, yun. Magkatabi si Spencer at si McQueen. Oh, Shala! Magdadala tayo ng pasalubong kay Snow. Sawan! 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 Ayan! Tuwa-tuwa sa tayo niya. Oh, dalaga doon. Oh! Ang tuwa niya. Pinanguha yan. Let's go! Sasakay sa Hilux. Oh! Grabe naman ang personality. Yay! Pauwi na tayo guys sa atin. Makakauwi na si McQueen sa mansion. Paano kaya siya magkakasya doon? Paano kaya? Isang malaking palaisipan kasi napakalaki niya. Ang ganda ng mga Blue lahat yung Uy! mga Tapos tingnan yung ilaw may niya. bird's eye view siya. Oh. Diba? Shala pa na nagdadrive paglabas ganyan babae. Uy! Kala niya lalaki. Tapos naka-heels. Dapat pala naka-heels ka. dapat nga nakahiga. Akala mo lalaking barumbado. Paglabas, uy! Babaeng sexy! Ano? Masama lang ito, sexy. Sexy? Sexy. Hindi naman. Ayan na guys. Malapit na tayo ng ulan. It's a blessing. Yan! Dito tayo Kaya tayo. Tapos si Whitey nag-aantay sa atin. Oh, mahuhulog yata tayo. Hindi. Oo. Malapit-lapit pero kasha. Oh, yan oh. Sige, diretso mo lang. Whitey! Whitey, ang mga anak mo. Kailangan ni Whitey. Naku, mga anak mo mo. Napasok yung sa ilalim. Whitey, ang mga anak mo. Napasok naman sa ilalim. Sabi ni Whitey, ano naman Ah, sasakyan na naman kayong iba. Ano kayo ganyan? Isang araw puti ang dala nyo. Ngayon, red na. Ay, nakauwi na si McQueen. Uwi na si McQueen sa kanyang mansion. Ayan na, na-blessing na siya ng ulan. Kasi hindi siya makakapasok. Lalabas ng mga alaga. Oh! Angas-angas. Kita mo ng ilaw. Oh. Ayan na guys, it's another day. Sabi ng ahente ng Hilux, si Sir Felix, 3 days daw hawak babasain. Kaya lang paano naman kaya yun? Kagabi, inaabot tayo ng ulan. Kahapon, nung pauwi na tayo, inaabot ng ulan. Nag-for the boys sila. Yung clip na sinend ko, ipakita niya sinend ko sa ano. Yung, ipapakita ko guys yung sinenta, no? Wala kayo. Naka-live band pa sila sa Tagaytay. Nagtagaytay sila kagabi. Natuwa sila na, ayan, ni-ride nila yan, si McQueen. McQueen ang pangalan niya guys. Ito naman si Sonic. Sa expander ay si Sonic. Tapos naman ang aking, syempre, ang aking mahal na Maxima, kahit na ako yung magkaroon ng mga sasakyan, hindi ko pa rin pwedeng itsipwera ang aking Maxima. Papakaruas din natin yan guys. Nakita nyo, oh. Talaga may mga bakat-bakat na ang paa. Oh, nakita nyo kung gaano kadumi? Ayan. Inakyatan niya ng mga alaga natin, pero itong mga bakat-bakat na ito ng paa, paaya ng pusa. Kaya gusto ko lagi nakasara si Maxima dahil inaakyatan ng pusa. Yung upuan niya, dito guys, may butas-butas na yan, oh. May mga butas na. Kinakalmot ng pusa, yung pusa na dating dito sa bahay. Ang ganda nilang tingnan. White. Si Maxima, wala pa akong pangalan kay Maxima. Tapos ito si Sonic, kay Sai. Tapos siya naman ang sa Husky Pack TV talaga. Yang si McQueen. And syempre, kahit pa magkaroon tayo ng mga sasakyan, eh syempre, love na love pa rin natin ang ating, papakita ko sa inyo ang aking
pinagsimula ng aking buhay, ng aming buhay. Eto, si Rider. Alam niyo ba guys, namamalingki kami namimili kami ni Sai ng paninda sa City Mart. Dito kami nakasakay. As in talagang punong-puno. Si Sai, ako'y nandito, akong driver, tapos si Sai nasa huli. Hindi na makikita. Kasi minsan 3 patong na box ang hawak-hawak ni Sai. Tapos may mga bag pa siyang dala. Minsan nag-aaway na kami dahil ang dami ng pinamili namin. Hirap na hirap. Pero naka-rider lang kami. Nanghihinayang din kami noon sa ipapasahe namin. Kasi alam nyo naman, hindi naman tayo mayaman. Yung buhay ay talagang dati is kung ano, weather lang daw. At ngayon naman, kaya kahit pa tayo magkaroon ng maraming sasakyan o kahit pa tayo magkaroon ng magandang bahay, hindi natin makakalimutan kung ano saan tayo nagsimula. Mahalaga pa rin sa atin yung mga bagay na nakatulong sa atin ng mga panahon na yun. Nung panahon na walang-wala tayo. Sige, linisin mo mabuti yan. Tapos yan, kaya yan masipag maglinis. Lalarga na naman yan mamaya. Pero ngayong umaga guys, bumili ako ng dog food ng mga alaga natin at ang dinala ko ay si Sonic, si Expander. Dahil medyo masikip dito sa palengke ng Taal, kaya natakot akong magasgas. Sabi ko, ito na muna dadalhin ko si Expander. Baka magasgasan ko agad si McQueen. Ay sayang naman. Pagka ako'y sanay na kahit ako makipagdasiksikan na naman, ay ang laki masyado niya. Yung ba guys, hindi magkasya din nakaparking si McQueen. Hanggang dito siya. Hindi na may isa ito. Tapos Expander na dito. Tapos dito lang si Maxima. Napakalaki ni McQueen. Nakakapanibago yung drive. Hirap-hirap ako. Ganadong guys sa paglilinis. Inulan kagabi kaya yan nilinis. Punas. Hindi mo naman, dahil pang bago. Bago sa dyan. Kailangan nating bilhan ng rubber mat. Diyan. Buo. Yung buo. Bibilhan natin, tara. Yan na. Ang bilis pagkabibili ng ano. Sa steering wheel. Ang steering wheels, gaganto lang. Ang steering wheel niya. Masyadong mapayat. Hindi kami sanay. Kasi sa Expander, malaki ang steering wheel ng Expander. At saka, sino kayang may alam na maganda at medyo hindi napakamahal na ceramic coat. Papaceramic coat natin yan si McQueen. Magkano kaya pa ceramic coat? Yung may alam dyan, comment naman kayo. Para makapagpa-ceramic coat kami. Kilala kayong makaka-discount. Baka meron kayong kakilala na magaling mag-ceramic coat. Baka tayo makaka-discount. Palalagyan natin ng ceramic itong si McQueen. Nga naman. Parang nga namang bagong-bago. Sadya naman bagong-bago. Bibilhan natin ngayon yan ng panlagay dyan. Para ito ay hindi magkaroon ng dumi. Madaling linisin yung rubber na apakan. Ganado paglilinis. Gagamitin. Alisin na yung tubig dyan. Tanggalin lagi ang mga laman. Bawal tayong mag-iwan dyan ng mga tubig sa bottle. Hanggang wala. Talaga naman. Nasunod din ang aking paboritong kulay sa sasakyan. Kung ako hindi magaling maghintay, ang dami nang naialok sa akin guys na mga kulay. Meron pa yung rare ngayon, yung bagong labas na kulay. Inialok sa akin ni Sir Felix pero hindi ko tinanggap. Gusto ko talaga red. Red talaga ang bet ko kaya naghintay ako. After siguro mga 3 to 5 days dumating na red. Diba? Ang ganda ng red. Talagang kung ano yung gusto mo, dapat talaga yun ang masusunod kasi kung hindi, palagi kang maiinggit dun sana ibang makakasalubong na sasabihin mo ay kung ganyan sana ang kulay ng aking sasakyan, ganyan talagang gusto ko, parang nakakapanghinayang kasi pang habang buhay na yan, pang matagalan, kailangan kung ano talaga yung bet mo, yun talaga yung kunin mo. So yan lang guys, balitaan ko kayo, tsaka titingnan natin kung sinong unang makakasakay sa ating McQueen. Si Snow White, nakasakay na dito kahapon? Nakasakay na daw si Snow White kahapon sa likod. Siya pala yung unang sumakay. Hindi ko lang na videohan, nasa loob ako. Kaya hindi ko nakita. So yan lang guys for today's video. Abangan nyo yung mga sunod nating video tungkol kay McQueen at saka sa ating pack.
kung sinong unang sasakay sa kanila.